guys, naluto ko na yung repolyo. Pasensya na, hindi ko na napakita sa inyo pagluto. Pero ilalagay nyo lang po to sa parang ganitong paglulutuan nyo. Tubig lang po. At ito po yung result niya. So, lulutuin lang po natin ng 10 minutes. So, yan po. Queen, I'm a queen. Dripping like
dripping like gold. You got me so wild, dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild, dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got At ito na ang gabbage natin, guys. Of course, meron tayong leaves na sibuyas. Ayan. So, ito na po yung slice natin na ihahalo natin. So, yan. At ito po yung gamitin na paglagyan ng balot. At ito naman, guys, dapat ganito ang pagkagawa. Ayan. Sa pagtanggal. Tapos slice lang po dito. Tapos yun na ibabalot natin yung ibabalot natin. At ito na, guys, yung gabbage natin. So ang kailangan natin, guys, is tanggalin yung buto. Ito, mga matigas. Ayan. So, ito itapon na po natin. So, ang gagawin is dito lang. I-half lang siya. Tapos, dito pwede mo na lagyan. So, parang ganun lang. Ganito. So, ganyan. Tapos, i-roll po natin. So, dahil mahaba siya, guys, ganito lang. Parang
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. At guys, ganito ang paggawa ng roll gabbage. Ayan. Gaganito lang po. Ang gagawin. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dahil po siya mahaba po siya is putulin po ito. Dripping like gold, you got me Para so wild. I'm out of ganun po yung result niya. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like Silalagay ko po doon. you got me so wild. So, ayan po siya guys. I'm a queen, I'm a queen. So, dito po ilalagay. Dripping like gold, Ganyan po siya. dripping like gold. Mamaya, ipapakita ko sa inyo na may sauce na siya. So, dapat naka-arrange po siya para hindi siya mami. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen. A few moments later. Dripping like gold, you got me so wild. Ayan na guys, done. Queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm So, ganyan po yung color niya. Pero meron pong ibang recipe na ganito pag